Ang kapalpakan sa pagpapairal ng guidelines sa quarantine protocol ay hindi lamang nasasaksihan ng maraming Pilipino sa national government o IATF na kontrobersyal ngayon dahil sa panukala ng mga senador na buwagin na ito. Ang CLTV News Team sumasaksi rin sa mga hugas kamay na eksena ng mga pinuno ng barangay. Manyad ko pong dispensa, lalo na po karetang delivery, food panda, po reta pong grab. Miras na mo po kako, yeni mo po. Ang paghingi ng dispensa ni Kapitan Rodrigo Dizon ng Barangay Ninoy Aquino sa Angeles City ay nag-ugat sa pag-akto ng news team sa sumbong ng mga kabarangay niya. Dito kinumprontan namin kung ano ang hugot ng mga sumisitang barangay tanod sa mga essential workers tulad ng delivery services. Ang oryentasyon ng barangay tanod. At bakit pala ipinagbawal? Para po medyo makatulong po sa pagbawas ng ng COVID po natin dahil mataas po yung COVID po natin. Para po yung mga gathering po na ginagawa po sa loob, mabawasan po. Depensa ng tanod, may mga pagbabago naman daw silang ginawa. Mula sa barangay control point, pinabababa ang mga delivery service sa kanilang motor at pinalalakad para ihatid ang biniling pagkain ng mga residente. Sinikap naming pakitunguhan ang lohika ng guidelines ng barangay, pero nang sabihan namin kung ito ba'y guided ng batas, maging ng ordinansa ng syudad, ang barangay tanod, ipinasa ang tanong kay Kapitan. Actually po, dapat si Kapitan po talaga sasagot po niyan, sir. Okay. So, kami po, hindi po kami allowed sa bagay po. Sige, naiintindihan namin. Na po kayo, Sila hoy pero kailan pa nabuksan ito at para sa mga food delivery? Kailan pa? Nabuksan. Nabuksan para makapasok na yung mga food delivery services. Actually, kahapon pa po. At sa pagharap namin kay Kapitan Rodrigo Dizon, ayon sa kanya, nagkaroon lamang daw ng miscommunication dahil ang mensahe niya sa nangyaring pagpupulong hindi magets ng mga barangay tanod. Actually, ngayon ko lang nalaman na may nung narinig ko sa inyo kanina yung naglakad mula sa main gate. Kaya pinatawag ko yung mga tanod ko kanina nung nalaman ko. Sinabihan ako ni SK. So sabi ko, wala tayong order na ganon. Ang sinabi ko, maghigpit tayo tulad nung nangyari doon sa nung ECQ, time ng ECQ. Nabibilang sa mga essential workers ang mga food delivery services. Sa akbang ng mga pinuno ng barangay, ilan sa puna ng mga netizen ay ang higpit at hindi uniformadong guidelines ng mga ito sa pagpapairal ng quarantine. Paulo G. Santos, CLTV News.